Hi guys, na-receive ko na yung HyperX Double Shot PBT keycaps natin. I-install natin siya dito sa keyboard natin. So, tara. Tingnan natin kung ano nasa loob. So, parang ano na rin siya, mini unboxing. Unboxing na rin siya. Sobrang ganda ng may pinito. Sobrang ganda ng may pinito. So, ano lang natin. Mamaya, after natin ma-install. Okay, so, this is the box. Manual ulit. Set na siya. Ah, okay. Oh, dami siya. Medyo matrabaho to. Ano? Set aside natin yung box. Yan muna natin yung keyboard. Bala, ayan siya. Ayan yung laman. Yung keycaps for set siya for full keyboard. So since 10 keyless yung keyboard natin, walang numpad, hindi natin magagamit yung ilang caps. So dito tago na lang natin. Okay. So tara, install na natin siya. So yun guys, na-install na natin yung keycaps. So far so good. Ganda oh. Mas na-highlight yung RGB. Oh, sa mga fan ng RGB dyan, ayan, bili na kayo. So nabili ko siya for 1,500. Pero I think mas may mga shop na mas mura pa. Sa Lazada ko siya nabili. So try, wala kasing time pumunta ng Gilmore, so kaya yun ang option ko. So ayan siya guys. Woo! Amazing.